Ang gagawin ko, lagyan ko ng 2 lime. Hindi nga ako nakapag-offer ng dinner. Nahihiya ako ba kasi. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning, guys! Today is... handaan natin yung TV kasi malakas. Nanonood ako ng balita. Dito yung laptop ko. Tingnan natin. I-close nga natin to. Today is Wednesday. God, tawagan ko yung sister ko. And kakain muna ako ng kasi ang ginawa ko is pinakain yung aso at ako hindi kumakain. And ang dami natin kainin mamaya. Ito lunch natin ito. Jackfruit. Kahapon namin to nabili ni Tami. Kagabi actually. Nung andun ako sa isang bahay, nagpunta kami sa, nakita naman doon niya. So yun. Yun. And also, magmarinate tayo ng pork. Kasi bumili ako ng pork chops. Yung maganda na pork chops, parang may fat siya para maging, siya ba, maganda kainin. Hindi naman fatty. Kasi, ang hinahanap ko talaga doon sa ShopRite is yung pork belly na parang fat, naka-stripe ba? Strip by stripe? Strip. Yung parang bacon pero mataba. Pero mataba ba? Hindi siya yung bacon na very thin. Ganon siya. Pataas. Pero wala siya na daw sila naubusan. Parang ang daming bumibili ng ganun. Parang ang daming Pilipino din dun sa New Rochelle. Malapit lang kasi sa city din. So, parang maraming Pilipino. Ang dami ding mga Filipino nurses doon sa New Rochelle. Then, mga Pilipino doon. Anyway, nalubat na naman ako, guys. Good morning. And time check, it is 8:40 na ng umaga. Trabaho si Tami sobrang aga. And 4 o'clock daw in the morning, dapat andun na siya. So, kawawang Tami. Kawawang Tami talaga. Kain tayo ng Hawaiian bread. Hawaiian bread. Kasi siya, kahapon hindi tayo nag-bread. Nag-leftover sa Chinese food. Yung kahapon na kinain namin ni Tami breakfast is Chinese food. And saka yung Italian food yung sa kanya. And dito tayo sa taas, sa filming room ko. Ginoo ko, guys. Pinutulan ko siya, guys. Look, hindi ko pa na ko na lang ito. Pag may time na, kasi maglilinis pa ako. And, natin yan, tatahiin. Kasi, ikinat ko lang siya. And, let's vacuum here. Let's clean up. Maglilinis lang tayo dito, guys. Ako, tapos na. Well, dito tayo sa taas maglinis. Dito, tapos na. Hoopsie. Tapos na dito ko, vinacuum, nilinis, lahat-lahat. And, kinuklose ko siya. Kasi si Hubs, siya yung klaseng pusa na aakyat dito na walang paalam. Hindi man lang nagpaalam, dito na ako. Trying to get up na also. Kasi, andun yung isang bisita matutulog. Doon siya matutulog. And, kunin ko lang itong tripod para yung tripod yung gamitin natin. Tignan nyo yan, guys. Gusto nang pumasok. Kasasabi ko lang. Yan. Gusto nang pumasok. Look at this. Look at this. Ano yung little bobo? I'm gonna get excited because I opened this one. And he's not allowed here. Okay. Yay! Okay, ito yung airbed na gamitin dito. So, ilagay ito dito. Yep, ilagay natin itong mga labahan para malabahan. Dalhin natin sa baba mamaya. Yun. Okay guys, I think yan, ilagay ko yan sa spare bedroom namin doon, sa closet. Tapos na rin ako naglilinis, well, dusting here, pero i-arrange ko to kasi ang kalat ito siya. Ito yung sa tax natin.
more labahan. Additional guys sa mga lalabahan natin. Ito, baba tayo. Dalhin natin ito sa baba kasi ang dami pang ang dami pa ko pang labahan sa baba. Grabe. Mga unan, mga anik, mga anok. At saka iba pang anik, anok. Tapos na ako sa taas, and then naglalaba ako, and then tapos na din ako nag-edit sa isang video. Kinat ko lang siya into videos kasi kapag mataas yung videos guys, na na-notice ninyo na yung videos ko is pa dalawa siya, the next day may karugtong sa isang video na pinapanood ninyo. Ginagawa ko yan kapag mataas yung video, and then i-cut ko lang siya ng half. Pasensya na nyo guys yung mukha ko ha. Pasensya nyo na itong mukha ko. Kami Roxy. Sobrang Hagardo Versosa tayo ngayon. Yung kaibigan, yung Pilipina na na-meet ko dito, matagal-tagal na yun. Yung andito si Bianan, yung dito si Bianan nakatira. Matagal-tagal na. Malapit lang kami guys pala. I'm excited kasi may Pilipina dito na malapit sa akin. At saka may Asian store. Hindi man siya malaki pero may Asian store dito guys. And I'm happy. May Pilipina na tayong kilala. She's nice. You know, yung first impression ko sa kanya, she's so nice. Kasi yung iba kasi, na, alam nyo na, and malapit lang din siya sa amin. Nagtitext siya sa akin, nagmi-message. Nakita, I don't know kung nasabi ko, nakita ko siya doon sa winery. Nagkita kami, nagkasalubong kami doon. Andun sila, madali lang. And then, yun, hi, hello, ganyan. Na-meet ko yung asawa niya. Mabait sila. Anyway, kakain lang ako and download, i-save natin. Itong laptop ko, punong-puno na talaga. And walang mga cover ngayon, di ba? Walang cover. Walang cover. Kasi nilalabhan ko sila para okay. And bumili kami ni Tamika hapon ng yung binili namin ba, nilagay ko dito. Ang sarap guys, hindi siya masyadong matamis. Masarap ito pag may coffee or milk. Nilagay ko siya dito. Yung Pilipina na pupunta dito, yung bago kong kaibigan. Anyway, so let's see. Ang bilis malubat ngayon ito yung mga ano ko. Look, hindi pa ako tapos. Look, ilagay ko yan doon sa laundry area. But anyway, dinadala ko kayo. Ang hirap. Mag-marinate pala ako din. I-marinate natin itong para lutuin natin si Bukisi. Wala, asan niya? Anong nangyari? And also next week guys, kailangan kong i-ano si Roxy at saka si Misty i-haircut. Kasi si Roxy ang taas ng buhok and I need to cut her hair. Ito na yung ano natin. 4 lang pala siya. 4 ano. Ito yung klaseng pork na binili ko guys. Look. May taba, pork chops, may buto. Ganyan, masarap yan. And mga ganyan. Ang gagawin ko, lagyan ko ng 2 lime, onion and garlic. And ano pa? Pepper, lemon, and lagyan natin siya ng lime. Ay, ang ano ng lime? Dapat bili ako ng squeezer kasi ano, ang hirap i-squeeze itong mga lime.
I have visitor coming. The girl coming? Yeah, she lived very close here. 6 minutes. So she was that joint where you talked, right? Yeah. Yeah, we drove by yesterday, so it looked like our car. For a long time, so. Well, make sure you make sure you get the dog count. So she knows the dogs, right? I told her that I have two dogs who freaking not quiet, very noisy. They don't bite. Guys, tignan nyo to sila guys, o nagkatihaya. Ito yung marination natin. Ilagay natin ito sa refrigerator para naging masarap. Umulan bumagyo. Umuulan na tuloy. Konting ulan lang naman siya, parang nagpapasaya sa kaloka umuulan. Hindi man siya nagparamdam. Iwan ko kung pupunta ba siya or hindi. Sabi niya, punta daw siya dito. Pero, iwan ko lang. Later, in the void. Hi guys! Kakaalis lang yung kaibigan ko guys. At saka dinala ako ng Goldilocks na Sweet Delight. O, ang sweet niya. As in. At saka another dried mango. Dried mango from Cebu. Yay! Thank you, Lou! I don't know. Hindi siya nanonood, pero alam niya na nag-vlog ako. Sinabi ko. I don't know kung kita ba niya yung ko, mga videos ko. Pero yeah. Thank you, Lou! Ang bait ni Lou! Lola, bye! Anyway, guys, so, hindi nga ako nakapag-offer ng dinner. Nahiya ako ba kasi wala akong wala akong pagkain. And then, ang dito, nag-coffee siya, at saka nahihiya talaga ako. Ang bait niya. Nahiya ako dahil wala akong na-ino-offer, at saka 6 o'clock na dapat kumakain kami. Di ba ganyan naman, yung kain kami, pakainin mo, yung... Hindi, ang bait nila, sabi niya okay lang daw. I-text ko nga siya mamaya. Ngayon, kakain na naman ako. Yung lang yung, nahiya ako mag-offer. Nagmarinate ako kanina, pero nakalimutan ko lutuin. Nakalimutan. So, ito yung kainin ko, talong. Alam mo naman, yung leftover natin talong. Nahiya ako. Sinabi ko sa kanya, pasensya na talaga. But anyway, nagluto ako ng kahit meron akong rice, pero gusto ko talaga itong jasmine rice, kaya yan. Guys, makilala nyo si Lo. Darating yung vlog na makilala nyo si Lo kasi mahilig pala siya sa badminton. Ako, mahilig ako sa laro. Alam nyo naman na nagbabasketball ako noon. Mahilig ako sa mga laro, volleyball, nagbasketball ako sa tabon nung sa yung sa tabon sa Bislig ng yung ko. Second year ako noon, yung time na yun. Sali-sali ako basketball. Mahilig ako sa mga laro. Na ako, may bagyo guys. Sa Puerto Rico na naman. Another bagyo. Do you know that you don't listen? Hardhead. Misty is good girl, Misty. No, you bark and then you're being quiet. Roxy just can't stop. Ito yung, akala ko ikaw yung mag-stop. Pero ikaw yung tahol-tahol. Oh, Misty is a good girl. Walang lakas si Misty dahil hindi kumakain. Walang lakas kaya hindi ka na tumahol. Pagod. Mitch. Aluy. Kain sa mama, kain si mama. Get down na, kain si mama. Hi guys! I-end ko na tong vlog kasi time check, it is 7:49 na ng gabi. And yes, gabi. Oh my God, who is up here on bed? Who's in here? What the heck are you doing, hey little boy? What are you doing, you little boy? What a baby I have here. Somebody's kissing the brother. Anyway guys, so i-end ko na tong vlog. Thank you guys so much for watching, ha? Oh my God, he's in heaven. He's in heaven.
Little Baba. He loves real bed. Hindi niya ito talaga bed. Gusto niya itong bed, little boy. Gusto mo to, Bob? Okay, guys. I-end ko na to, guys. Thank you guys so much for watching. I will see you guys in my next vlog. Bye!